Biyahe ng Roro mula Camarines Sur patungong Masbate, kinansela ng PCG. Si Jessie Cruzat ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia, para sa detalye. Dahil sa nararanasang masamang lagay ng panahon dulot ng bagyong Agaton, kanselado na rin ang biyahe ng mga Roro na may rutang Masbate, Pasacao, Camarines Sur. Dahil dito, ilang pasahero at sasakyan na patungong Masbate ang stranded na sa Pasacao Port. Hindi naman namin nakalain na may stranded kami. Siyempre yung baon namin, tama-tama lang sa amin. Tapos ngayon may stranded kami, mauubos ang baon namin. Ay malaki din pong kawalan kasi katulad niya may stranded naman kami. Dapat po sana pabalik na ilang araw, pabalik na sana po bukas. Ay kinabukasan po kami mabalik. Ayon kay CGPO2 Donald Canoy, commander ng Coast Guard Substation sa San Pascual, Masbate, kinakailangan nilang kansilahin ang biyahe ng Roro dahil sa sama ng panahon, habang ilang lugar din sa lalawigan ang itinaas na ng Pag-asa sa Signal Number 1. Sobrang lakas na po talaga ng hangin dito, ma'am. Tapos yung alon, ma'am, dito sa loob pa lang po, malakas na po talaga yung alon. Kaya yung isang barko po dito na biyaheng Masbate, dito rin po nga nag-take shelter kasi malakas na din po. Ang Coast Guard Substation naman sa Pasacao, agad na pinaalalahanan ng mga mangingisda na mag-ingat, lalo na sa paggamit ng mga maliliit na sasakyang pandagat. Yung mga maliliit na mangingisda, tinawagan namin, nakipag-coordinate na kami sa mga barangay to sa mga Iserpok, yung association nila, na wag mo na silang pumalaot para maiwasan natin ng disgrasya. Samantala, kinansilan na rin ang klase sa mga pribado at pampublikong paaralan sa 11 bayan sa Sorsogon. Layunin nito na maiwasan ang mga hindi inaasahang insidente sa gitna ng masamang lagay ng panahon. Sa Sitio Maransa, Barangay Pili, Magallanes sa parehong probinsya naman, naitala na rin ang pagguho ng lupa sa bundok na tumabon sa ilang bahagi ng kalsada, habang agad namang rumisponde ang mga otoridad para sa clearing operation sa naturang lugar. Ako si Jessie Cruzat para sa GMA Regional TV.